Hi guys! My bag foot. We're going to immigration. So, susala. Malamig ba? Ang lamig, pero di sobrang lamig. Para ka lang nasa chill. Para ka lang nasa face eh. Para Meron na onte. Ay, puso, ang lamig, guys. Ang lamig! Ano, yung videohan namin, ay kaso na makita sa background. Wala nga eh. Ano masasabi nyo? Ito pala maging barbecue. Pauso. May force. Guys! Ang mga Disney princesses namin. Ang mga daga. Ito na po. Video.
Ang mga mermaid po ang taon. Nakalibre po kami ng 1K. Yeah. Pero muntik na yung ano. Muntik na itong hindi. Itong nag-book nang hindi makasakay. Ilalim ko kasi yung Eiffel Tower. Yes! Oh! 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 Oh, saan naman yung mga taga Venetian? Oh, ito ang mga kaibigang supportive. Yan yung elevator. Tapos yung bago. Ewan. May
Ito na yung ano sinasabi ko sa inyo, mahabang escalator. Ito yung may mahabang escalator. Ha? Ito yung mahabang escalator. Ano to? Paakyat pa ba? Paakyat pa ba? Ayan. Ito yun eh. Turn left onto Staunton Street. Dito. Ang ganda. Kain tayo dito. Oh. Kain tayo? Nagkape. Pwede ba magkape? Ang bango. Haba na ang pila, bilis. Ha? Ang ganda dito. Ang dyan, oh. Gusto ko nga yung No? candy. Oo. Pwede naman. Ay, yung tatawid! Oo. Ah, sige. Kaso daanan ba to? Hindi, kahit tumawid na lang tayo ng isa-isa. Picture, Sino mag-picture sa dulo? Kahit Patapos siya naman muna pwede. Oh, games. Tawid na, B. Una ka na. I-picture. Ay, wait, B. Thread na. nag-red na. O, tama na, nag-red na. Urong daw tayo para di tayo makita. Babalik tayo doon. Oo, para ito yung background. Gitna ka. Wow. Parang yung mga daan dito nasira na agad. may tree. Welcome to Pizza. Vlogger yan. Video. Ay, harap yan, likod. Parehas? Ano ba pa wala? Ano ba oras? Narinig kami. Sakit ang batok. Stretching. Pero hindi to high blood ah. Dito ay pag mataas lang talaga kami. Above sea level. Hindi mataas ang lobo, mataas ang lobo. Oo. Like a ride. Stream ba? Tapos mamay pilumadras mo. Stream pala yun. Let it go. Ay, bato pag ito.